News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa tuya pong programang Bicol Connection. Pitsa tayong takan bulan na Disyembre taon 2022. Madali na po Ma-goodbye na ang 2022. Laog naman po ang 2023. Sa lado technical, si Engineer Felix Lagrimas, ang sakong partner digdi sa transmitter, Engineer James Soco, yang manduman sa itong PSG Aldrin Orlando. Digdi po si Tony Matic Saison, ang sakong partner. Siring man po, ang bilog na pwersa kan Radio Ronda. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Ako Jose pero namundag ako July. Si Joris Paharis pala. Namundag siya Disyembre 30. Kaya palayog ang kunin na happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa gabos na may kumpleanyo, happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Magpakanton mang kamo. Sa mag-aragaw, ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa mga may kapistahan ko niyan. Happy fiesta. Oy, Rizal Day, gabos na LGU. Sa enterong Pilipinas, may programa na po. May seremonya. Digdi sa Iriga, ang guest speaker ang sikat na historian, writer, si Dr. Danilo Hirona. Yan. Nagpaabot ng mensahe siyempre si Mayor Wilfredo Rex Oliva kan Iriga City. Yan man ang presensya kan PNP. Sa pahingenot ni Police Lieutenant Colonel Rap Jason Waida, yan man ang AEP, malalay na mga department heads, division head, mga empleyado, ang tao man ng intermission number dyan, ang LGU Iriga Folk Dance 2, saka sa Indang Choir. Yan siyempre si Vice Mayor Richel Di Maywat, si Sir Frank Piñones Jr., Chapter Commander kan Knights of Rizal Iriga City Chapter. Iyon nag-introduce kan guest speaker. Oy, sa mga opisyalis sa miyembro kan Knights of Rizal Iriga City Chapter, kababaihang Rizalista Incorporated sa Iriga City asin sa bilog na Bicol Region asin nasyon. Mabuhay po kamo kabos. And Happy New Year. Nakabali po sa celebrar kan Rizal Day ngunyan aldaw. Ang tema alaalang iningatan yaman ngayon ng bayan. Uy, may mga nag-aapot. Sisi daw talaga ngayon dapat na maging national hero. Ano?
Sabi ka ni ba, talagang dapat nga si Dr. si Rizal, bako si Andres Bonifacio. Pero ano pa lang, si Dr. si Rizal, bako pa ang pinakang matalinong Pilipino. Base sa mensahe ni Dr. Hirona, may mga Pilipinong mas madunong kay Doc Jose Rizal. May mga excellent talaga, no? From elementary, high school hanggang sa nag-graduate, nag-board exam, puro perfect haros. Si Dr. Jose Rizal, medyo ngayon may mga maluyang subject. Pero tanaging national hero dahil sa iyang mga magagayon pong mga ideya. Nakipaglaban sa paagi ng ballpen, papel, laban sa pananakop kan mga Espanyol sa nasyon kan Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay po ang mga Jose! Nagsisilver kan sa enteng kumpleanyo. Ngon yan daw. Oy, kadakol lang nakapagparehistro kan sa endang SIM card ng mga Pinoy. Abot naman sa mga 6 million po. Ako dahil pa nagpaparehistro kan SIM card ko Igwa pa manggitang perang days. 6 months man ang palawgit kayo ni. Gusto ko itong perfect na mismo. Pag-registered ko kayo itong Mayo ng Sagabal. As in, pagpara problemahon pa. Dapat dire-diretso na. Oy, mga mister, mga misis. Good morning. Happy New Year, Sendo. Ano lamang ang preparasyon? Kung pwede, dahil na magparabakal na po kita ng mga paputok. Ang pangapodan, pagiramdom kan Department of Health, PNP, as in AEP. Bakal na sana pong kakanon para ako pagkaon ang sa tong pamilya. Maputukan pan sa indong mga mata, guramoy, tapos kamo. Hospital kamo kiton. Uy, kada ako nagruluwa ngo niyan, sa presyo kan sibulya. Sana po next month, kung mangyaring plano kan sa tong gobyerno, gibuo ng mga 250 per kilo ang sibulyas. Hanggang sa mga 170 na sana ang kada kilo. Sana mangyari po yan, Ining po lang sibulyas, sobra kamahal. At pag nag-giris ka pating sibulyas, matururo ang luwa mo, ano daw yan? Malanit man niya ako sa mata ni sibulyas manay ni. Malanit pa sa bulsa. Malanit pa sa mata. Kung diyan mga smugglers ka ni, mga hoarding ka ni, dapat panimbagon sa batas. Sabaka yung kausakan pagtaas sa kan-imported na mga sibulyas. Alat-alatong tapo, madali naman mag-harvest sa to yung mga parauma para tanom ng sibulyas. Kaya sa hiling ko, mabarato na yun. Uy, kada ako lagi reklamo kan na pagparisto kan SIM card, po? Kisyo na puputol, kisyo kadakol na problema. Lalo na po itong mga mayong internet connection, talagang problemado. Pangaro kan mga mayayaman na nakaplan, mayo ng problema sinta kaya. Itang mga parating, isa naman ng load, kita digdiyo ang nagkakaproblema sa pag-register. Pero duman kita sa mga legitimate, legal na link, kan Globe, Smart, dito as in iba pa. Oy, good morning, Happy New Year kay Congressman Joey Sarti Salceda kan Albay. Si rimang kay Boss Peter Insisa, ano lamang. Dabasang kita dyan,
impormasyon na pwedeng maipaabot sa loob kan programa. Haloy na daw po ako na nakapasyar na naman dyan sa may parte kan probinsya po kan Albay. Uy, grabe man yan. Lola, timbog sa 680,000 droga. Bagsak sa kalabuso po ang sarong 66 anyos na lola na sasautan notorious na tulakan droga. Matapos ini pong madakupan, maabot sa 680,000 pesos kantidad ng shabu. Sa ginibo pong by bust operation. Ay grabe man maski lola pala na imbulto pa sa pagtulak po kan droga. Bako lang lolo. Nagkakapera sa naman po ng lola or lolo na naimbulto po sa illegal na droga. Pero kasusupog daw. Kasusupog na maray ang mga bagay na yan. Lalo na kung may mga makwapo naman. Kasusupog bagang maray. Garo man yan itong parasimba na lulo-lulo na pag-abot sa lawag ka na rong sigan moruda man sana kaya garo usulis niya ako. Sa mga lulo-lula na kung parasimba ka man tapos pag-uuli mo sa arong ito sige kang pangmuda sa makuapo or sa kataray. Garo niya ako usulis ang pagsasadyos pakitang tao. Igwang oral daw para simba pero nagsungit na kanugali. Kaya makaurag minsan. Maray pa niya kung day ka magsimba kung ang ugali mo day man nagbabago. Lalo na itong mga lola na naimbulto pa sa love triangle. Ay, nagsupog ng maray. Ay, magatol ngayong maray. Mainit. Yan permi kang tutuyawon kang tao. Masakit kaya da maging perfectong tao di sa ibabaw kang kinaban. Saro sana. Naisita si perfecto. Yan. Masakit dang maging kumbaga sa dahil mo perfect ang pagiging kumbaga sa righteous person Minsan nagkakasala man itong mga minor sana okay yan. Pero kung mga mortal sin na medyo matakot, dapat dahil maimbulto sa mga mortal na kasalan sa ibabaw kang kinabanta sa impyerno ang bagsak. Magayong kuta ng mga tugang kung mangyari, ining plano kan DICT magbugtak ng libreng wifi sa mga lugar na medyo hard life, kumbaga sa masakit ang connectivity sa mga internet. Sigun po sa informasyon, ipinahayag kan Department of Information and Communications Technology na target kay ning magbugtak nin sobra sa 9,000 free wifi sites sa bilog na nasyon sa masunod na taon tangarig paigtingin pakusugon ang digital transformation efforts ka nasyon. Perming handa public briefing, sinabi po ni DITC Undersecretary Ana May Lamintilio na objeto kanain siya na makapaglaag ng more than 9,760 karagdagan na site
sa mga pampublikong lugar as in 162 po sites sa state universities and colleges. Aber daw, may nag-aapod sa kuya. Si Karondang Philip Barasina. Aber daw, nasa linya po si Philip Barasina sa moyang Karonda alias DJ Pogi. DJ Pogi, Philip, kami. Salamat, Tabi Karondang Joey. Good morning, liwat sa mga parantabay niya to. Patapos na selebrasyon kan ika-127 Rizal Day celebration di sa City Park na Ciudad din Iriga. Oy, Lip, ano man tong mensahe ni Dr. Rio na may mga matalino pa palang kiyo si Rizal na mga Pilipino, Bicolano, ano? Oo. Nagkaiguan na naman yan nagkakaiguan yan in replaying. Digdi sa atubangan kan monumento ni Dr. Jose Rizal. Nagkakaiguan ng ano? Wrestling? Replaying. Ha? Pag-alay kan burak. Okay. Oo. Tapos? Mismong pinanginutan ni Mayor Rex Oliva. Ano ang mga burak na yun? So, mga preskong burak pa o mga plastic na burak? Mga presko. So, medyo mamahalon man? Yes. Talagang bakong basta-basta burak. Ay, maray pala. Kung araw ka yan. Kundi duman sa mensahe ni Vice Mayor Excel Di Maywat. Oo. Na-obserbaran mo, may patutsada. Ano man? Sabi ni Vice Mayor Excel Di Maywat, ngaya ngunyan niya ang panahon doon sa huring mensahe niya. Pasalamat niya kita nasa kamot ngaya ang bagong administrasyon sa palngenot ni Mayor Rex Oliva ang syudad kan Iriga mapapakaraan. Ano yan, patama yan sa kalaban sa politika? Garoyo, ay pambira niya ako at ang maray na suminsay. Hinaluan pa, giraray, nin patutsada. Kumbaga sa ano, garo gusto niyang sabihong gato, kan nasa kamot kan opposition so Iriga, garo nagkaurula. Oo, garo pagulan niya kayo nasa kamot kan uwak, ngunyan, nasa kamot na kan agila. Tapos ngunyan, intirong nasa salod ang tubig dahil nag-utururo sa kamot. Pwede siya. Ay, hindi. Yan, dahil na dapat niya mapatutsada niya. Iyo, hinaluan pa pala ng pamumuliti ka ni Vice Mayor. Tama, New Year na, Pasko. Yako, ano daw tarog ka? Interview daw si Vice Mayor. Interview na si Vice Mayor. Si Mayor Rex. Vice Mayor or si Mayor Rex o kung si Sai. At siyan kung matawan kita din lugar sa interview na bago si City Administrator. Ay, good morning. Nonoy Waperina. Good morning sa hardworking City Administrator kan Iriga, Attorney Nonoy Waperina. Halos tapos na ang okasyon digdi sa City Park kan Iriga ang Cebu digdi sa karong dakulang kakanan. Gusto mo sabihin may pangutuan? Yes, digdi sa iyo ribugan. Yun na, pasiring na nga ni duman sa mga nagarating dir. Ano ang media? Kabali man sa... Maninigabos mapapakakan dyan na maray kung ang gabos na building kan tinampis ng edifisyo o kuparon. Mayong paklans. Ano yan na matukaw ka sa laog kan restaurant? Yes. Diyan ang tibog. Ano dahil ka matray, tabaka? Si kaong kamang kan dahil ka man niya kabali siya sa lista. Makabali wala ko sa patut sa dahan. Iyo. Pero try mo daw. Kung libre man ang media. Medyo kung yan lang kay Vice Mayor Excel Di Maywat. So, patut sa pa. Iyo nga ni, kaya dapat interview mo siya. Ano man ang tigta? Sa okasyon na ini, sa special din ni Jose Rizal, pinatutsadaan mo pa man ang kalaban nindo sa politika. Ano man ang tigyan? Sabi niya na si Professor Dani Erona, soltero.
Ini yan taro sa sikat na historian, alagad soltero pa din nakaarok si Rizal. Ano yan ano yan, doktor o professor? Professor. Professor Hirona, sa kasusurat mo ng tignin mga istorya sa nasyon kan mga bayani ta, hindi ba pa nalingawan mo ng tig mang ilusyon. Araw-araw kaya nang nangyari kay Professor Dani Herona. Interview daw si Professor Danilo Hirona, ay Dani. Hanapon ko daw sa makuhaan sa kanang mensahe. Interview ta say about sa love life. Oo, sabi ni Vice Mayor Rizal de Maywat, panahon pasabot ni Dipuntong Congressman Governor LRB, sa pagkuhan niyan, mayor na lamang si LRB, soltero pag-iraray si Professor. Korea. Yes. Di entonces, Hindi niya yan ang pinaggagalat ni. entonces, never been kissed, never been touched. Si Dr. Jose Rizalda, kampanaw na nabubuhay pa. Barita ko. Idol lang niya ito sa pagsurat dahil sa maray ng mga ideya. Ay niya ako makonselo. At ganda, kung ang daw rin pahayag si Vice Mayor Rizal de Maywat, wala na may patutsada pag-iraray siya. Ayaw, sa katong hindi may interview. Administrasyon. Ang pinag-aanap sa mga katalangkatan pagkakatararo. Iyo baga. Yaong ka pa. Lit. So, at yan, mabalik na lang ako pag nakuha na itong mga pwedeng kaulayon dito sa tinapit na okasyon. So, ini sabi, Sir Nagyawi, nasa ko yung maheras na informasyon. Alidigdi sa City Park, na siyudad ni Iriga, ni Masili Paramena, Arben, Radyo Rosa. Salamat na maray kay Karundang Philip Barasina alias DJ Pugi sa iyang report. So, naaraman ta na, inipalan si Professor Danilo Hirona, sultiro pa. Medyo may edad naman ba gani? May edad naman, pero garo never been kissed, never been touched. Interview niya ako ulit. Inimandang si Vice Mayor Rizal de Maywat na dawa turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservis sa publiko. Sa mensahe, gwapad ang patot sa adaman sa previous administration or sa kalaban sa politika na dahil daangon niya na ang nakatukaw bagong alkalde, Mayor Rex Oliva, ang irigadaan nasa kamot, nasa maray na kamot sa madaling sabi. Kundi ang sabi ni Philip, dapat nga, ang piguro layan lang kutaan na ngayon or mga mensahe, yung kalayaan kan mga Pilipino na an special aldaw mo niyan ni Dr. Jose Rizal na iyo po ang sa tuyang pambansang bayani ang dapat na naging tema kan sa indang mensahe. Bako itong nahaluan na naman daning politika. Pero garo may nagpiriling-piling eh. Kaya dapat ang mga Pinoy, ipagrokyaw ta. Ngunyan aldaw, ang katalingkasan kan sa tuyang nasyon, kalayaan. Nanakamtan. Aber daw, garo nagbabalik si Karundang Philip Barasina alias DJ Pugi. Good morning, Gararay kami. Salamat sa tabi Giraray Karundang Joey. Tama-tama, kaulayon ta daw ang guest speaker
sa pagi ni Professor Danny Herona. Ipasa ta sa saya na niya. Sir, good morning po. Lahat po kita sa RPNBC Gayang. Po si Joey Lim. Good morning po, Joey. Ay, good morning man po, Professor Danilo Hirona. Sir, as a guest speaker, ano po naging masustansya, vitamina kan sa imong mensahe sa tubagan kan Rizal Park? Ano po ang sustansya kan sa imong mensahe? Lip, taga mo monitor. Aputan mo anong sustansya kan sa iyang naging mensahe sa tubangan kan mga tao dyan sa Rizal Park sa okasyon ni Dr. Rizal. Mensahe sa tubangan ni Dr. Rizal sa Ciudad Canili. Well, ang mensahe pong mayor is pinapahiling ko po na si Rizal po, ang importansya ng ginawa ni Rizal sa tuya, ang pagtao sa tuya ng programa kung ano ang nasyonalismo. Ako lang po magkaigo kita ng katalingkasan para sa katalingkasan po pagkuha ng independensya after kaya ano pong mangyayari. So gusto sabihin po sa matrain kita, ipararanta ang katalingkasan, ipararanta ang demokrasya. Ako lang po na dapat magkaigo kita ng katalingkasan na sufisyente na. Kung minsan po, ang mga tao nakakakuha ng katalingkasan, inaabuso po ang katalingkasan. Kinukurak po, nag-take advantage po ng kapangyarihan na pag-i-enjoy ninja sa katalingkasan na yan. Kaya po dapat maghanda po kita. Pag-adalan ta, i-train ta ang mga tao na maging disiplinado, may kaiguan ng mga moral responsibility. Padagos na pag-adalan kung ano ang kasaysayan, ano ang satuyang kultura, ano ang satuyang identity bilang Pilipino. Yan po ang mensahe ni Rizal. So kaya po, dapat siguro padagos na niyo, i-internalize na niyo. Importante po ang mga infrastruktura, pero kung infrastruktura lang po ang yaon, kaya kapag-i-develop ang satuyang kultura at satuyang moralidad, ang satuyang pagtubod ng apregasyon at sa pagiging Pilipino, pag-una po, di po yan supisente. Magiging kitang moderno, pero may nakagamot sa pong pagiging Pilipino. Iyo po, Pagiging na po. Pakiala daw po kung ang sabi. Pagiging po natin po. kadapol pong pero actually, po sa TikToker po dito sa Tokong yan. Ang sa pong si Bonifacio po, ang objective ni Bonifacio, magkaikuha ng kalayaan, ng independensya. Sa mga surat po kan mga tipunero, iyan ang pirming nagluluwas. Kalayaan, independensya. So, ang sabihin po, magkaikuha ng immediate separation hali sa Espanya. Pero kay Rizal po, ang sabi ni Rizal, hinay-hinay. Di man ulit na nakwata ang katalingkasan, mauswag na ang buhay ta. Kung minsan, sabi niya po the slaves of today might become the tyrants of tomorrow. Uli po sa katalingkasan na nakwata, baka na ikapreparado na yan. So ano ang nangyayari po? Magiging naapi kita ng mga api, gagamitin ta sa tuyang kapangyarihan para mag-take advantage kaniyong katalingkasan na yan. Kuminsan po nangyayari yan sa formasyon. Kaya, ang dapat po, padagos na paghandaan ta, prepararan, adalan, kung ano ang mensahe ni Rizal sa manuhod sa nasyonalismo. Na ang nasyonalismo po, mas kakula
isa sa independensya. Kaya po nga si Rizal, bigatag ka ni Bata. Sabi po pa ni Ba, amo ni Rizal kang revolusyon. Kaya po, amo niya kang revolusyon. Sa dahil kita preparado, nakatapos kang revolusyon. Manggala man kita sa revolusyon, ano ang kahatnan ka sa revolusyon? Kaya kay po ang preparasyon. Adalan ta kung ano ang kahulugan kang demokrasya, asin adalan ta ang satuyang responsibilidad sa pagproteher, sa pagpadahos, asin sa pagdepensa ng iyong demokrasyang dili. Iyo po. Si Bonifacio, sagot si Rizal. Si Bonifacio, katalingkasan. Si Rizal, nasyonalismo. Yan pala. Pero kang revolusyon ni Bonifacio. Sabi niya, magkaiba ka mo ng armas, manggana ka mo sa revolusyon. Pero kung di kita preparado, ini po ang mga nagrevolusyon na iniyo, naglaban sa para sa katalingkasan, naglaban sa oppression. Magiging niya mga oppressor ng giraray. Kaya dapat i-train ta ang mga tao, i-train ta ang salirita, i-train ta ang mga liberta, para magkaigwa kita ng tunay na demokrasya. Ang demokrasya po, kaiguhan nagagamot sa satuyang karaman bilang mga Pilipino, sa itong identity, sa satuyang mga objeto, sa satuyang mga nakaagi. Adalan ta kung sisay kita, adalan ta ang ginikanan ta. Iyan po ang sekreto ng tunay na demokrasya ng mga Pilipino. iyo po, pag sinabing kalayaan. Okay, salamat. Nagyaw yan na pagkikipag-ulay niya to kay Attorney na pati, Profesor. Professor Daniel Hero. Oh, yan po. Kunya na, nagpapapicture na kaya baka makadamay na kita dyan sa never been touched, never been yan man si Sir Frank Piñones. Oh, interview lang, Sir Frank. Chapter Commander kan Knights of Rizal. Yan, sige daw, interview ka daw. Dito na mensahe ng tigsir. Kuhan ka man daw rin mensahe si Sir Frank and Chapter Commander kan Knights of Rizal. Si Karon ng Joey. Joey! Ay, good morning, Sir Frank. Question mo. Basta mataon na lang ako ng message. Pasalamat sa local media. And I'd like to underscore itong papel kan media sa pagbabalangibog kan lalong-lalo na kan adal asin mga ideas ni Rizal. Dahil lang iasa sa edukasyon, sa gobyerno, o sa ano pa man na entity ang pagpapapalangibog na ni kakunaunaan papelkan media because of its power, reach, immediacy. So congratulations sa Indo asin mabalos. Okay, salamat Sir Frank. Okay na next. Inatabi karon ng Joey na pakikipag-ulay niya to kay Sir Frank Piñones na chapter commander kana Knights of Rizal
Kunya na mga panahon. Ang manigyan kababay ang resalista. Si Attorney Arlet Potencio. Ayun. Baka gusto mo Niribot na tabi, karon ng Joey, madumana sa sendang sisibugan. Pagmati ko, nagkukurupot na sibug. iyo man ang ganda, no? Si Vice Mayor Richel Di Maywat niya ni, wala na. Pero nainot na duman sa sisibugan. Mayo na pala dyan so ibang mga interview na. Na talaga makonsuelo. Na okasyon, wala tigdi si Mayor Rex Oliva, si Attorney Nonoy Wapirina. Interview si Mayor Rex. City Administrator. Si Mayor Rex, interview mo man. Mensahe mo ng tig. Kunya nini, papasa ini kay Attorney Nonoy. Itry mo, malay mo. Nagpapapicture kaya. Malay mo po na magpa-interview sa imo. Sige na. Siribot-sibot mo ka. Digdi sa ni Dr. Rizal sa pagpapicture. Kaya dito na muna magparaan mo na. May dara bulpin ba? Yung bulpin niya sa kain libro. Yan may dara kayo ni si Teodoro Alonso ang libro. Teodoro Alonso. Ano? Oo. Alonso. So sa iyang ina, yan mga digdi sa baba. Teodoro. Ni Rizal. Oo, si Teodoro Alonso. Yan putol si Philip. Lip, back ka. Call back ka tabi. Sana putol ka, Hello? Bueno, ilog ka ng hanap po ito, Lex. Oras. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad can Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with
with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang sa oras na ini, nasa linya si Karondang Philip Barasina. Kami. Salamat, Rabi Karondang Joey. Sa bayang kanaan interview kay
Mayor Rex Oliva. Sige. Sa gabos na ginan nyo sa imong pangusong programa sumatuod sana. Iyo man yan ang gusto ni Jose Rizal, sumatuod sana. Kaya nigdingon yan si Pulutoy, ang inaanak mo. Kaulay ko niyan si Pulutoy. Kaya... Makwapo dayan ni Rizal. Si Pulutoy. Rizal, si Pulutoy. Pambira. Makwapo ni Rizal. Pwede, sir. Adapted san dayan ni doon. Kung maugma ang namamanwaan, maugma man ang syudad. Kaya ang gusto ta, trabaho lang para isip ang politika dahil araman kang taon ang politika ko pag-abot lang kang eleksyon. Habang nakatukaw, gibuhon ang gabos, i-promote ang general welfare, deliver ang basic services, pati na facilities, dahil iyon ang mandato ng mga local officials and employees. Yung bagaan sabi ni Mayor X na sabi nga kaya lingawan na muna ang politika karon lang jawi. Ang isipon damo na ang pagserbis sa publiko saka ang ikakaray kan publiko. Yes, yan ang importante. Ang yan ang mga panahon talagang kaipuhan kan dito yung mga kababayan kan mga Irigenyo na magkasararo kita para sa ikaka-asenso kana syudad ni Iriga. Suportaran ang mga nakaturukaw na mga opisyal kang gobyerno. Oo. Lingawan na muna ang politika sa kana pag abot naman kan eleksyon. Pero si Vice Mayor nagpatutsada. Ay ba man to si Vice Mayor na tulog may patutsada. Ayo. Sago ni ang paglungsod, pinagpabawal na ang pagbaha sa Iriga. Kaya po, tama lang na pag-utilize mo kang ang tao kung may mga grant gamito ning tama. Actually, ang dahil for the past two heavy rains na nangyari for the past month and the other, dahil yan sa programa kang DOLE, ito bagang tupad, tulong pang kabuhayan para sa advantage at distress workers. Ang ginibuta, nagpili kita ng mga tao who are more than willing na magbiklag, magbisil, itong maglinig baga ng mga kanal. Kaya the city did not spend any single centavo para may iwasan na ang pagbaha dahil utilize na lang ng tama si mga tao na ini ang dapat ibuhon. Kaya we are very thankful sa mga tao na nagsakripisyo, including the Department of Labor and Employment sa indang mga programa. Other than that, the whole ng national government agencies na nagtatabang sa tuya, nag-grant itong big requestas sa DSWD, i-use si cash for work para sa persons with disabilities, and that amounts to 20 million more or less. Kaya sa maabot na bulan, itong mga persons with disabilities, iyo ang may matarabaho cash for work o disabled ngayon na matarabaho. Any immediate member of the family can do the labor or working o ma-represent para sa indang kapamilya na disabled who can no longer afford to work. Kaya dako lang tabang na na-receive ta, ito nga ning na-receive dahil sa mga kaigusan sa mga empleyado, including officials, and itong mga taong nag-opera, nagsuporta, itong 7 million na grants sa Seal of Good Local Government, gagamitin na to para sa pag-improve kang mga opisina kang syudad kang Iriga. Kang magpaabot sa region ang DILT kung anong gagastusan. So kita lang ang naiba because we are moving forward para sa digitalization. Itong computerization kung kang mga opisina kang city, kung mapipwede lang, itong kabos na frontliners, ang interconnectivity, by click o banhan, mailing na tulos ang request, ang payment sa mga taxes, fees and charges due to the city, mapapadali. And kung digital kita, hindi ang taong in terms of payment niya,
liit na tao ang aagihan, and that will lessen or minimize o igwaman ng corruption. So, takal kita mga programa, kasuhapon natipon itong mga children dahil we are giving premium and high value sa mga kakian. Kaya nagtao kitang ng kaugmahan sa inda, may kakanan, may party, itong mga nahiling nila sa TV or sa Facebook lang, parehas ni Coco Melon, ni Captain America, kay JJ, kay Unicorn, may magician pa kita para sa mga aki para magtaong kaugmahan po sa inda. Senior citizens, pinagtipunta, and first time in the history of Iriga na more or less 6,000 na katao nagtipon. And ginigibong issue na may nagkagurutom. Ara mo ang pagkagutom, idol doon, pagmati na yan kang tao. Pero ang importante duman, the more than 16,000 elderly who attended, kapos ito natawan ng pagkakaan. So, yung mga issue na yan, dahil ko yung pinag-iintindi dahil babawas lang yung sa kagwapuhan mo, idol doon. So, nagal po kita ang programa. So, mayo mong palang katuhanan. Ito nagkagurotom. Karoon ng Joey. Minsan kaya may mga nagpaparapaluwas man na nagkagurotom senior citizen. Kung magutom pa tan senior citizen, delikado yan. Madaling lumiputan buhay ninda. Dahil ninda abuton itong 100 years na centennial. Yung gayo. Di ba pagpaparaabot baga sa gatos na taon? Makareceive ka itong centennial na Sangatos Mill. Centennial incentives. Ang partisipasyon kan sa tuyang mga officials and employees of the city. Dahil ang advocacy ta, tandaan pa lang ang picture, abbreviate, ang shorten ta, ang picture, yan eh. Dahil ang gustong sabihin, participatory, inclusive, saka consultative. Ayan, sa mga konsultasyon na ginigibuta, ayon sa mga ideyang na pinag-iba-iba, nakagkakamap kita dahil ang sabit na baga, gadama taga, gadama watak. So ang mga araw kaiyan, kapos ina-address ta, pangangaipokan senior citizens, regular, ang pa-medical mission ta, ngunyan, nangangalas ang tao, libre na talaga ang bulong. Ang itataw sa imo na bakong bisita, dahil natuklasan mi, more than 30 million cost delivery kang medicines kang nakalipas na bulan before we assume office. So, ginagasutan tama ang sintabo kang syudad. More than 21 million cost delivery man. Sabi, matauning mga agriculture supply sa mga farmers na may certification ng mga empleyado kang City Agriculture's Office na bayo man sindang bigtao. So, ang kaipuhan lang sa IGDI, gamiton ning tama sa kamakabuluhan ang kwarta kang syudad. Kaya na-addressan ang pangangaipo kang senior citizens, PWD, sa women, sa kahubenan, sa children, sa indigenous people, and other vulnerable sector kang syudad kang Iriga. Dahil may kwarta kita, gamiton ka lang ning tama kung ano-ano. So, iyan, nagkakaikwa kita ng mga ideya alis sa konsultasyon, sa partisipasyon, kang mga, ang iba, civil society organizations, and we are thankful to them, dahil sa mga papunta because they are members sa City Development Council and other local special bodies. And nakakakuha kita ng mga gayo na idea alis sa inda. And this, grabe ang pasasalamat ko sa mga officials and employees ng local government ng Iriga. Dakula subuta na pasasalamat ni Mayor Rick sa lokal na gobyerno ka na syudad ni Iriga. Talagang tinataw na suporta sa iya kan mga empleyado kan City Hall. Depende kaya yan sa liderato. Oo.
pagmarayan sa imong sa ring truthfully siya na pwedeng magparagibong istorya. So, gani. Siguro evident man na kung gusto talanganin, kapos na miyembro kang sagbo niyang panglungsod, nag-manifest ng suporta sa satoyang administrasyon, and dahil nahiling man nila, nakita seryoso sa sinasabi ta. Kaya ang sanggo niyang panglungsod, nakikikooperar po, may mga nagbaralyo na sa Team 1 Iriga. Kaya we now have the majority sa composition kag sanggo niyang panglungsod. May 13 ng kapitan ng personal akong kinaulay na they are more than willing na magbalyo na sa kunya na lang na pero kapag nga lang si Pulutoy Magkapot ka naman lang. Lip, naputol ka. Please call back. Alatalaton ta mga tugang na magbalik. Yaon giraray si Karundang Philip Barasina. Pagkatapos nyo magkapot sa ka man. grupo kang Team 1 Iriga. And we are underway sa pag-uurulay dahil may grupo man kami sa mga barangay and ang bilin kayan kang sa tuyang mga patriarch sa politika, I am referring to the William Verdes, na dapat daiman maisang tabi, daiman walang bahala o daiman misplace ang sa tuyang grupo sa mga barangay. So underway na po ang pag-uurulay. Sooner or later, ipipresent me na si mga kapitan na naglilipat na sa satuyang grupo po. Tapos si Pulutoy dyan maapot man ako kay Mayor Rix. Kung talagang sinuguri, sinusulit pa ni Pulutoy. Iyo ay. Digdi sa mga empleyado ka na City Hall, tapos sa DepEd talagang full support. Digdi sa Rizal Day celebration na pinagsagibok ngunyan na pagkaaldaw. Maski yaon sa Casoreco, tapos sa Prime Water, yaon man baga. Nag-aratindir. Yaon man si GM Loboy. Dahil ko daw nahiling si GM Loboy. Ay. 26th death anniversary kan sa tuyang national hero si Gato Rizal. Ang theme mo niyan, alaalang iniingatan, iyaman ngayon ng bayan. Ang mga teachings, ang mga ideya ni Jose Rizal, pinapakinabangan tanong niyan, and we are very grateful to the person. And vividly, talagang pinag-emphasize kang sa tuyang bisita, ngunyan na pagsilibran at ang ika-126 na kagadanan na taon ni Dr. Jose Rizal, si Dr. Dani Herona, ang mga kagibukan ni Rizal na patagos na pinapakinabangan kang mga Filipino. So, dapat isinasapuso tayan, isinasabukay tayan. Sabi nga ni Baga ni Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, maturok man ay malalim. Makinig man hindi makakarating sa paroroonan. Kaya we should study the past para sa ngunyan, sa present, and para sa kung saan paduman ang mga Filipino. And that very very grateful sa satuyang national hero. So, patapos na ang taon, Papadon. So, pasalamat kita kang satuyang kagurangnan dahil sa mga trials and difficulties na patagos na nagpapakusog sa tuya, si mga weaknesses na ginagamit ang strength, si mga threats na ginigibot ang opportunities, and nakulang pasasalamat yan dahil we survive 2022 and we should move forward para sa 2023.
Dahil lang sa tuyang ang gusto sa siyudad kang Iriga, mahiling tayan sa Arriba, Iriga na iyong sa tuyang slogan. Ang Arriba, bakulang yan natataramon na kung sa Spanish or sa Mexicano baga, ang gustong sabihin, go or move forward. Ang Arriba abbreviation. Gustong sabihin po kang gusto ta sa mga taga-Iriga na maging asensado. Ang R, responsable. Ang R, sabi kang iba, reklamador. Pero bako yan, ang gusto ta maging religyoso ang mga taga-Iriga because we are promoting itong 12 core values of the city. And I, Irigenyo, ang B, bagong administrasyon. So ang Arriba, gustong sabihin kayan, asensado, responsableng, reliyosong Irigenyo sa bagong administrasyon. Ang Iriga, tanot-arot kayo ng mga shape. Ang I, ang R, I, G, A. Ang I, exclamation point because talagang seryoso kita, kaya tinatawag taning doon. Kaya exclamation point ang I, binaligtad ang I baga na may point ang Iriga. Ang R sa G, kung hilingon ta, connecting iyan. That symbolizes si kooperasyon, pagkakasararo kang mga taga-Iriga. And kung kahilingon ta, ang connecting niya, ang nagko-connect sa iya, karon naka-smiley baga. At gusto ta sa mga taga-Iriga, maugma. Ang I, tanataro kaya ng shape. Iyon ang mapa kang syudad kang Iriga. And ang A, itong space sa loob, garo mountain that represents Mount Iriga. Mount Asog. O yan, Arriba, Iriga. Kaya we are moving forward. Sana may promote ang general welfare, may deliver ang basic services and facilities sa mga Irigeños. So comes 2023, my prayer is for Irigeños, saka sa gabos na tao, na maging asensado, maging prosperous, para nakakashare kita kang masatuyaman ng mga blessings. Mabuhay, makamping doon, sumatuod sana, perming matuod, kaya kadakol nag-idol sa imo. Ipulutoy man, sana man makahanap na inining nobya para pakasal na. Magsingit ka na, Lip. Apot. Yes, ma-exit na ako. Mag-ano ka na, mag-interview ka man kay Mayor. May mga apot lang kita kay Mayor. Mayor lang ang pwedeng magkasal. Just like 3 days ago, nasa San Pedro kita, 17 na indigenous couple ang sa tuyang ikinasal para maging legitimate ang sa indang pag-iiriba and ang sa indang mga akiman maging legitimate man. Kaya dakol kita ng mga programa pa para sa mga tao sa Iriga. Diyos mabalos and Happy New Year, Happy Three Kings, Kay Pulutoy, Happy Valentine. Pinag-advance na. And, Sabihan mo na si Mayor na naka-live kita sa iya. Yes, ipasa ko man kay Mayor na linya. Oo. Pagkatapos ni Pulutoy malay si Pulutoy pero iguan ang ninong. Kaya preparado na si Pulutoy na mag-agong. Bayain yung Pulutoy na yan. Si Mayor na kasi kasuha. Kung yan, sabi nga naggan, pwede na mga abay and mga miyembros kan media may nagpresentar ng mahugas danin plato kay Pulutoy pambihira. Kunya nung tana daw kunya na pati si Mayor piggaganot na mag-intero kaya interview ni Pulutoy. Mayor, live po kita sa RBNDC kaya ang korpo si Joey. Good morning po. Karon Joey. Hello, good morning, Honorable Mayor Rex Oliva, kan Siyudad kan Iriga. Inot po na ibagit mo naman sa ibang mga importante na mensahe mo sa mga taga-Iriga. Ang mga kaputan mo naman po,
Ito pong class na dapat po kayo diyo ang mataning priority. Magkakaigwa po ba kamo ng intensified para po sa mga parauma sa Ciudad Caniriga? Sir Joey, pwedeng pakiulit po. Opo. May intindihan. May plano po kamo. Joey, because records sa City Agriculture's Office will show na may mga nakaka-receive ng ayuda na mayroman nga ng farmland, mayroong coconut land, and iba pa, pero nakaka-receive ng ayuda from National Office. So nag-igwa na kitang directive na ayuson ang lista kang nasabing opisina para si talagang kinakaipuhan na maka-receive, iyon dapat bakong kung itong si mga lista pa kadto na dakol na re-receive na mayo man ning mga pangumangan. Po, maray po yan na mabaguman as in namatan man talagang priority ng mga tios na mga parauma sa Ciudad Caniriga na yun maging priority na makareceive po ng mga assistance from national government and local government. Pandua Mayor, nagparadakol po pala na bilang kan mga senior citizens sa Ciudad Caniriga and may National Commission on Senior Citizens Office pong pigkrear kani under the Office of the President. Digdi po sa Ciudad Caniriga, mga senior citizens daw po. Igwa kita mga form na pinagpaluwas na kanin, nagkulang pa ang 12,000 form and nagpaluwas pa kamo po ng additional 2,000 forms and libre po pala ng bagong ID para sa mga senior citizens sa Ciudad Caniriga. Sa totoo yan, Joey, dahil 3 weeks ago, may bisita kita na aling sa National Commission of Indigenous People. Yan ang bagong i-create na opisina under the Office of the President gani na kaya mahahali na ang pangangalaga ang mga senior citizens hali sa DSWD. Alagaan may transition period pa naman yan. On the increasing number of senior citizens sa Iriga, totoo yan. Dahil kang inot, pinipili lang itong mga miyembro kang PASCA. Kaya sabi ko, member or not sa PASCA, kinakaipuhan tawan yan ng form. So ang pinag-reproduce kang city government na 12,000, nagkulang pa, and nagdagdag pa ng 2,000 para sa sigapos na senior citizens, yung mga 60 anyos pataas, dapat nakabali na sa listahan kang senior citizens para makabil na itong mga privileges and benefits na dapat. Lip, please call back. Bilis. Apod katulos, Lip. Naputol ang line ni Mayor Rex Oliva kan Ciudad Caniriga. Pakibilisan man ng tabi, Lip, ang pag-call back. Importanteng marining mga impormasyon na makukuha po sa tuyang maigos na alkalde kan Ciudad Caniriga. Sorry, Mayor, naputol po kita. Please go ahead po. Iyo po, pares kang sinasabi na talagang nag-i-increase ang number ng senior citizens sa Ciudad Caniriga because of the effort na ginigibo kang Office of the Senior Citizens Affairs kang Iriga na dapat sigabo sa senior citizens dapat makaibanan sa listasan and kung pwede matawa na kay itong medical booklet o sa grocery items para nakaka-avail sinda itong mga magkakanigong mga diskwento na nakalasabi sa Republic Act 9994. Iyo po. As mga kwalipikado po pala na senior citizens na dahil man lamang nakaka-avail ng social pension, baka sa mo pong administrasyon, ma-qualified naman po asin makabali. So talagang iyan dapat ang ginigibotaman dahil na politika ang pag-enroll kung isa'y ang mga social pensioner. Kung nareklamo kitang nare-receiving araw kayan, so dapat pinag-i-streamline na, inaayos na si mga lista, and we are coordinating with the DSWD na dapat itong social pensioners, itong mga qualified and karapat-dapat na makakuha ng 500 a month
ni Congressman El Rey saka ni Congressman Migs na may taas na from 500 to 1,000. Ayun po, good news po yan para sa mga senior citizens. Saro lang po, ining grabe po ang pagbaba ng stasyon ni Mayor Rex Oliva at ang income kan ini pong market ang income kaining ano ta po bunuan ng urig ini pong yakan po dyan sa may partikan Santa Cruz, Iriga City, nag-increase po ang income and about sabihin ang local revenue collection kan Iriga City naglalangkaw po. Ano po natin paagi po kan administrasyon ni Mayor Rex Oliva? Ayun po pinaginawan ta muna, including the fiscal managers and other department heads kang city, si Attorney Wafi, nag-devise kami ng plano. And from the records, takol ang dae na sisingil palan kang na dapat itong mga tamang taxes, fees and charges na due sa city. Dahil ang iba nagsasabi na mahigpit nun yan, talagang higpitan ta dahil may mga tao dyan na ulay ninda kasusyos sinda kang syudad na dahil nagbabayad na okay lang argan. Dahil pwede po yan dahil may ordinansa kita, may revenue code ang city and dapat araw kaya na nakukulikta. Sa mga halimbawa, Joey, Opo. na itong bagang chowking, Ayun po, oo. we discovered na from 2011 hanggang ngunyan, mayong binabayadan na anuman na buwis. So, dahil pwedeng araw kayan. Kaya pala dahil nakakakuha ng any payment alis sa chowking o sa franchising kayan, kailang sinisingil ka to kang treasurer's office ang chowking. Ang chowking is a trade name. Pero may mga franchisee yan. So, dapat ang sinisingil si franchisee. Ayun. Public knowledge na kung isa'y may sadiri kayan, kadto. Eh po. At ang nakakagirit ka ini, while dahil nakakasingil ang city, tatchowking ang sinisingil, bako itong franchisee, ang may mga transaction ang city na subot mo nagkakakan, nag-providing catering ang chowking, na nagbabayad kuman sa franchisee, ang city of Iriga. Agaro po ang nangyayari, ginigisa pala ginigisa kan sa diring mantikan, LGU. Sobra pa sa pagkagay sa tami, Chowking. So, ang collectibles ko niyan kang city sa Chowking is more or less 6.5 million for the past 11 years na nag-ooperate tabi yan. Ay kung masingil pala niyan, Mayor, dakulang tabang pa yan sa mga programa po, lalo na sa services kan mga tao. Mas maalangkaw pa tabi yan dahil tinatanos na lang, itinatamata itong mga dapat na makolekta kang city and we have legal basis sa mga araw kayan because may mga abogado kita sa city legal office na talagang nag-i-studyar kang ano man na mga dapat maging aksyon kang city of Iriga. Iyo po, Mayor, ihabol ko lang, ako bilib ako sa imo pag may nagpapakasal sa imo, sa Mayor, ikaw mismo kakasal. Bakong araw ka ni bang Mayor na isinusugo lang kung kisay na staff or secretary, yan pala bawal sa batas. Dahil kaibanan po yan sa essential requisites kang marriage, sabi sa local, sa family code, na maliban kang legal capacity at the contracting parties. Gusto sabihin, dapat 18 years old patas ang ikinakasal, ang consent freely given na dapat kung under duress o di kaya threat or intimidation nangyari para magpakasalan sa tao. Nakalaag pa dyan na dapat may authority ang solemnizing officer. And authority na iyan, then pwedeng i-delegate from among the national and local elected officials ng Pilipinas. Ang mayor lang ang tinaon authority kang local government code na magkasal, nakalagyan sa functions and duties kang mayor to solemnize marriage. And that function cannot be delegated. Pwede po itayang itaong pabor sa iba, halimbawa si administrator or si vice mayor, kung yawan man lang si mayor.
saka sa iba pang mga opisyal o empleyado kang syudad, it should be the mayor who should solemnize. Iyo po mismo ang napirma po ang mayor kan marriage certificate. Ako lang magpirma, iya dapat ang nagkakasal. Tapos yung mismo nagkakasal. Opo. Opo. Magayon po, mayor, talagang daw, busy ka, sibot-sibot ka, pero gabos gusto mong itao ang maray na serbisyo sa mga taga-Iriga. Saro na lang po, abot mo po da ka itong mga ghost employees sa City Hall, lalo kan ibang mga nangyari na so, dahil nahihiling na nagtatrabaho, 500 pesos ang bayad kada daw, pero itong basurero, kakadikitan na sildo kada daw na yung ginagaranot. Yung ano po yan, tinatawan taning emphasis yan. As sabi ko na, we are investing on human resources. Itong mga empleyado na dapat arke ni ang gibo, ikagta sa tamang opisina. And kita nagtutugot na may mga ghost employee dyan. So dapat, pag may mga aplikante, hinapot ko, anong gusto nindo? Trabaho. Okay, magtrabaho ka mong tultol, dahil mag-abuso. Tadaw, kung nagkakaibo, nga trabaho. And salamat man, dahil very cooperative itong mga empleyado, official, kang local government, kang Iriga. Okay, salamat Mayor. At least ang sa imong pag-administrar sa laog ning anom na bulan, kadako na pong nabago sa Iriga, nakarahayan, asin nakareceive pa ang LGU. Ika mismo po ang nagawgaw ka na onra hali sa DILG National na ang Iriga City LGU naka-receive ng Seal of Good Local Governance. Congratulations po. Kaya po ako nag-representar lang ako pag syudad kang Iriga kang pag-receive sa awards dahil ito ang nagtrabaho ka ito mga official and empleyado kang syudad, including of course the cooperation and support kang citizenry o kang mga taga-Iriga. Kaya that we offer itong award nito sa Campus na Iriga nyo po, Joey. Iyo po, another congratulations po dahil na binaba ang Iriga City sa mo pong pamamalakad. Kaya congratulations liwat. And more power, Mayor. Dahil na binabaha dahil nagpasarning ordinansa ang sangguniang panglungsod, bawal ang pagbahana sa Iriga. Thank you, Joey. Thank you so much. Ini sabi ang pagpapulan niya to kay Mayor Rick Soliba kan Siyudad ng Iriga. Sabi nga ni Ken, matanglainan sa kuyang kamot. Kasal na dapat magkakana. Tatanga kayo ni Mayor pampakal ng panghaplos dyan. Gutom na si Pulutoy. Yeah. Ikakasal, dapat yaw ng seremonya. Sige. Okay. Ganing si Pulutoy, may magutom sa honeymoon. Okay. So, halidigdi sa MCM sa Siyudad kan Iriga, ni man si Philip Marasana, RPN, Radyo Ronda. Salamat, Lip. Mga to, maparam naman po ako sa ngaran ni Mayor Rex Soliba, naging guest sa programa, asin si Karondang Philip. Ini po si Joe William. Salamat kayo sa inyo pagkatabay. Standby sa masunod na programa. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. M. Luwalier, tulay ng pamilyang Pilipino.